Kumusta mga tropa? So ngayon may pupuntahan tayong Ukay Shoes. Nadaanan ko siya kagabi. Naka-open yung gate nila, new arrival sila. Kaya pala last time na pumunta ako, kala ko close na sila. Sarado na kasi yung gate nila. So check natin ngayon, day off ko ngayon. Pupuntahan natin yung Ukay Shoes na yun. So kung may makita kayong maganda, pasabay nyo at papadeliver ko sa mga bahay nyo. Shoutout pala rin sa mga nag-comment. Maraming salamat sa inyo. So ito yung mga pangalan nila, nalagay ko lang sa screen natin. So, shoutout Popey sa bagong subscriber natin. So, tara! So guys, nandito pa rin tayo sa SM Santa Mesa. Ito, Bimapa Station. Yung nakaraan kasi, yung pumunta tayo rito. Ito sa may 7-Eleven, katabi niya. Nakasarado to, kaya pala sila close dahil naka-new arrival sila. Nag-aayos sila ng mga new arrival nila. Yung pumunta tayo rito kasi, kala ko wala nang ukay-ukay rito dahil naka-close yung gate nila. So ayun lang yung isang ukay-ukay na pinuntahan natin, bandaron. Ngayon, pasukin natin itong ukay-ukay na to. Marami silang mga bagong sapatos kasi naka-new arrival sila. So tara. So guys, yung ating mga pansit, panakasarado yung gate nila. Hindi yung mapapansin na ukay-ukay siya. Ito natin naka-open yung gate nila. So pasukin natin itong ukay-ukay shop na to. So tara. So guys, pagpasok natin, uy, bumungad agad yung mga magandang shoes dyan, no. Pegasus to Magkano? 780 Pegasus. 8 out of 10 yung condition nya. Ang ganda pa. Size 7.5 guys, 7.5. So tara, B-roll natin. So 880 siya guys. So kung tatanungin nyo 1 to 10, nasa 8.10 siya yung linis niya sa pagkabago niya. So yung sa mga mahilig sa ganito, komportable sa paa, yan. Check natin, yun, Air Force 1. So rate natin siya ng 6/10 siguro. 6/10, magkano siya? 980. So kung nililinisan mo siya, okay pa naman. Size 8.5. Kung lalaki to pwede. Makapal pa yung pinaka-sole nya. Konting linis lang, may Air Force 1 ka na. So guys, size 7 guys, 8 out of 10 yung rate natin sa kanya. Naka-new arrival ka sila guys, 1380. Ayan, so check pa natin iba. $1,480 guys. Pegasus size 9 US, 8 out of 10 yung rate natin sa kanya.
1460. Oops. Night Air Air Max 980. Size niya guys 9.5, 8 out of 10 yung rate natin sa kanya. Yung thickness saka yung sole niya makapal pa. 980 size 9. Kung mapapansin nyo guys, masyado siyang marami. Kaso masikip lang yung area natin kaya di natin siya mapunan ng maigi. So ito yung mga nasa taas, mga pang-basketball nila. Nag-range siya ng 2,000 to 2,200 yung mga tire nila. Jordan 13 2,000 to 2,200 nag-rate. Yung tire nila, mga may basketball yan, 2,200 pa. 19 size 8. So yun pa. So makikipot lang kasi yung area, kaya hindi tayo masyado mga kilos. Pero bibidyoan natin yung mga alam natin patok na bago at mura pa. So tara tingnan natin. New Balance 880, 7.5 out of 10 boss, mga tropa. Yung condition ng shoes natin. Ganda na ito. Ngayon lang nakakita New Balance na ganito ah. Yan, size 9 New Balance, 7.5 out of 10 yung condition nya. New Balance size 11 and a half. Ang laki nito ah. Yan, 1,380 guys, 8 out of 10 yung condition nya. Makapal pa yung sole. Yung ano niya, pero pwede naman ang lagyan ng Colgate yan. Makapal pa rin yung sole niya. Sa akin siguro 7.5 out of 10 to. 7.5 yung size niya. Yan. Air Max 1,280 yung size niya. Size 8 US. Makapal pa yung sole niya. 1,280, 8 out of 10 yung condition ng ano, ng shoes. So panalo ko na rin dito. Okay, Air Max ka na. Yung pa ito pa. Tingnan natin to, anong size niya. 5.5. Pambata yata to. Pero 8.5, meron lang siyang konting ano ron.
8.5 out of 10 yung condition. So guys, 1480, naka Jordan ka na. So tara, pasukin natin yung loob, meron pang isa. Nelson, San Nelson, hanapin nyo lang. Pag iba ba sir, nakakakuha sila ng discount? Pag nakakarami. Panakarami. So, mga dalawang shoes, dahil tatlong shoes, may discount na sila. O yun, so may discount na tayo, bag ni Sir Nelson. So, dito lang to sa may Bimapa Station malapit. Katabi ng Mercury Drug, 7-Eleven. Yan, pag nakita yung 7-Eleven, ayun yung pinaka ano nila. So, pag close pa yung gate nila, ibig sabihin, close pa sila. So, kung mahilig sa mga bag, marami rin sila rito. Mga pang hiking. O mga tropa kong pang hiking, itong mga bag nyo. Mga hiking bag. So tara, malis na tayo. May mga pambabae rin sila kung gusto nyo. Ayan guys, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe, click the notification bell para updated ka sa lahat ng mga video ko. Just PM lang and papasabay ko kayo. So, God bless.